Ayun oh. Mag-isa niya lang, single, sana all single. Alright. Ayun mga kapogi, isa oh. Oh. Yan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Ito yung hinahanap ko talaga mga kapogi. Ayan, ganyan. Yung nagsisiping, ayan. Huli sila pero hindi kulong guys mga kapogi. Sana all. Kunin na natin, istorbohin muna kayo. Ayan, kunin na natin mga kapogi. Buti pa sila oh. Huli pero hindi kulong. Ayan oh. Talagang sa baliktaran. Ayan oh. Ayan ang itsura. Hello mga kapugi, ganda yan. Ang gagawin natin ngayon is kukuha tayo ng salagubang mga kapugi yan. Ngayon ay wala tayong kedeng na sinasabi nila, yung pangkuha. Ayan. Mag-iilaw lang tayo. Oh. Okay. Ayan. Ito yung aking paglagyan guys. Ayan. Natry na rin kasi umulan kagabi. Ito yung paglagyan natin ng salagubang. Ayan. Simula kasi nung bata kami mga kapugis, talagang kumukuha na kami ng salagubang. Yan. Dyan lang tayo kukuha guys. Yan. May mga bata na doon oh. Paglaro, alright. Let's go! Excited to mga kapugi. Ayan mga kapugi. Ito na tayo dito sa tawag nito. Sa bangkag. Bukid. Ayan. Oh, may mga bata. Kasi sobrang saya kasi guys mga kapugi na kukuha ng abal-abal. Ayan. So medyo gabi na. Alright. Flashlight tayo doon no. Nagbibiro lang ako. Sana may makuha tayong mga kahit 10. Ayan. Or mas higit pa. Ito na alam di kalmaan. Ipapakita ko sa inyo yung yung kedeng na sinasabi nila yan. Yan yung sinasabi nilang kedeng yan. Ay hindi kedeng yan. Gunggong. Ito guys oh, yan. Yung sinasabi nilang kedeng. Mabaho yan guys mga po guys kasi nababagsak ko yan sa putik ng almost 10 days ay po guys. Or 2 weeks yan. Yak pa lang ka ron. Nang damaalam. Yan. Ngisit ka di ka makita na eh. Yung hindi ka mo Tagalog na ito eh. Basta kedeng tawag ti Ilocano dito. Ayan na. Gumawa siya ng 2 poste. Pinali niya magkabilaan. Dadan mga 6 ayan 6:30 ayan. Labasan na yung mga at ayan na alam mo na ayun guys oh. Uray wadi nagkamay ka magalang. Kudog mo hindi ka makita na eh. Kahit mga balabal. Tagal oh. Meron isa kanina kaso hindi na po. A few moments later. Ayan may nakuha si Pugi oh. Ayan yung sinasabi nilang salagubang. Ayan. Hindi ko alam naman kung anong English nito. Sarap yan. Rich in protein to. Paano masabi? Kaso may amoy lang. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ayun mga kapugi, isa oh. Oh. Yan. Yan. Lagay na natin sa
Lagay na natin dito sa baul. Alright, isa pa lang. At least meron na. Ayan, mag-ilaw muna tayo dyan guys, mga kapatid. Ganyan lang yan. Kaso, pag hindi pa masyadong umulan na yan, wala pa masyado. Ganyan lang. Ayan. Kaso, kukunti ngayon guys, mga kapugi. Wala pa. Ayun o, meron. Ayun o, mga kapugi o. Ayan o. Ayan. Ayan o. Ayan. Guys, mga kapugi o. Ayan o, kunin na natin. Alright. 2 men down, 2 men down, 2 men down. Ayan o. Ay, may dalawa na. Alright. Ayan o, ayan o. Palaka, palaka. Bilis to ako yung palaka. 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 Tumatalo-talo na yun. May isa na naman mga kapugi. Ayan o, may isa. Alright. Ceng. Wala namang pan. Wala talagang kasiping to. Oh, wala talagang makita na kasiping. Ayun o. Mag-isa niya lang. Single. Sana all single. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Ayan. Kunin na natin mga kapugi. Alright. Ito. Tsura niya. Lagay natin sa mahiwagang baul. Bali, 3 pa lang to eh. Oh, 3 pa lang. Hanap muna tayo guys mga kapugi. Ayan, dun sa kabila. Medyo mahina ngayon. Ayun! Alright! May nakita tayo. Huli kayo. Huli kayo pero hindi kulong. Sana all. Sana all. Alright. Ayan o. Ayun o. Ayun o. Sana all. Sana all. May kasiping. Sana all may jowa. Ayan o. Ayan. Ito yung hinanap ko talaga mga kapugi. Ayan, ganyan. Kung nagsisiping, ayan. Huli sila pero hindi kulong guys mga kapugi. Sana all. Sana all. Kunin na natin. Istorbohin muna kayo. Ayan. Kunin na natin mga kapugi. Ay, teka. Ayan. Ilagay natin dito sa baul. Ayan. Ayan o. Sana all. Ano? Sana all. Ayan. Bilisan mo pa. Oh shit. Sige pa. Ayan. Sana all. Ang himbing ng tulog oh. Natutulog ako. Himbing oh. Talagang sa baliktaran. Ayan oh. Ayan. Istorbohin ko muna kayo ha. Ayan. Ayan. Kuha muna tayo sa pan. Hanap muna tayo sa iba. Alright, let's go. Ito yung sinasabi ko, yung nagsisiping. Yun ang masarap. Ayan, hanap muna tayo dito. Ayun pa. Ayun pa. Oh my God. Sana all. Sana all nagsisiping. Ayan. Oh, alright. Alak ko. Sarap na sarap nito eh. Paano masabi? Alright. Teka. Ilagay na natin sa mahiwagang baul. Alright. Aray. Kakalmot to guys mga kapugay. Ano? Lagyan na natin dyan. So, medyo nakakadami na May 2, 4, 6, 7 na guys mga kapugay. 7 na. Ayan. Meron ulit mga kapugay. Ayun o. Ayun o. Huli pero di kulong. Oh my God! Wow! Meron na naman. Ayun o. Ayan o. May katas-katas pa. Gunggong! Alright. Barinig kita sa mukha eh. Kunin ko na. Baka makatakas pa. Ayan o. Ano ba yan? Sana all. Lagyan na natin dito sa... Sana all. Lagyan na natin dito sa maiwagang baul. Alright. Aray, kumakalmot.
Yan, hanap muna tayo sa kabila. Yan lang. Dito lang tayo, oh. Ayan lang, oh. Pero may nakikita pa rin tayo, ha. Bali, 3 na yung mga magpa-partner, ha, na makuha natin. Bali, ayan. Dito muna, hanap muna tayo dito. Baka meron pa. Kahit may mga 10 pa. Kung kaya pa. Yan, dyan lang sila sa mga damo-damo, mga kapugi. Yan. Meron din pala rito, ah. Wala po, wala. Yan lang yung bahay, oh, doon lang, yun lang may ilaw. Pag ganito muna tayo, mga kapugi, baka meron pa. Kahit hanggang 10, pwede na. Ayun, meron. Huli ka na naman, Balbon. Huli ka, Balbon. Huli na naman si Balbon. Ayan, istorbuhin ko muna kayo, mga kapugi. At kaganda ang inyong honeymoon. Alright, ilalagay ko guys sa inyong hotel. 5-star hotel. Ayun, ilan na. Mga nasa kon na yan. I think 11 na to, eh. 11 na to. A few moments later. Yan, so yun, mga kapugi, yan. May nakuha tayong I think pan to, eh. 11. Ayan. 11. Or Then 11, ayan. 11 silang lahat na nakuha natin ngayon, mga kapugit. Kaganda yan. Aray ko. Let's go, uwi na tayo, mga kapugit. Wala na tayong makikita. Let's go. Tara, mga kapugit, uwi na tayo. Pero may gagamba akong nakita rito, ah. May gagamba. Ano? Malaking gagamba. Gambang mais. Alright. Nice. Dito. Tara na, mga kapugi. Let's go. Ayan, no? Ito na tayo daan. At least may hindi tayo nasiro, mga kapugi. May 11. May 11. Mga kamaisan to. Ayan, no? Walang multo rito. Paano masabi? Let's go. A few moments later. Ilan yung nakuha natin, Anyok? 11. Yan, o. Yan ang tsura. Gano'n pa to? Kahit mga 10 pa, di pwede nang igisa. Igisa. Iperito. Ayan, lagyan lang ng kamatis to, guys, mga kapugi.